Sa mainit at kontrobersyal na procurement ng national government sa pagpasok ng mga malalaking pharmaceutical company na nag-aalok ng COVID-19 vaccines, may ilang syudad at munisipalidad ang nagsasapubliko na ng paghahanda nila ng alokasyon para sa kanilang mga nasasakupan dito sa Pampanga. Kabilang dito ay ang syudad ng Angeles, munisipalidad ng Magalang at Masantol. Matatandaang nitong Sabado ay pumapangalawa ang Pampanga na may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Ang lokal na pamahalaan ng San Simon, hirap pakitunguhan ang pagpupondo sa bakuna. Ayon kay Mayor JP Punsalan, hindi na nila naisama sa 255 million pesos budget sa taong 2021 ang COVID-19 vaccine. Aminado siyang limitado ang magagawa ng isang third-class municipality na mababa lamang ang nakukuhang Internal Revenue Allotment o IRA mula sa national government. Wala pa po, pag-uusapan pa lang namin. Kasi yung budget namin for this year na ipasa na last year, no, by November. How much is that? 255 million. Wala pong vaccine na nakasama doon. Samantala, ayon kay Department of the Interior and Local Government Pampanga Director Mirvi Fabia, hindi naman inuobliga ang mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa bakuna. Ang isang naging problema daw kasi dyan, baka parang magkapatong-patong or kung halimbawa mag-order ng LGU tapos meron sa national, pero hindi nila ma-check ang inventory ng pag-order ng vaccine. So parang ngayon, although pinopropose na yung sa mga LGUs, pero hindi pa talaga, wala pa kaming malinaw na guidelines kung paano sa part ng LGU, although initially coordinate sila sa IATF. Ayon kay Director Fabia, tanging ang guidelines ng DILG na nag-aatas sa mga lokal na pamahalaan na magkaroon ng vaccination plan ang ibinaba ng national government. Isa pa lang naman kasi yung pinadala sa amin na mag-create ng mga LGUs natin ng parang yung sa vaccination plan, yung plan nila sa pagbabaksin, di ba? Kung sino yung mga taong gagamitin. Meron na, yun yung mga pinalabas sa atin. Kasi itatrain pa rin kasi sila ng DOH yung sa mga LGUs natin. So initially po, yun pa lang. Sa public address ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ngayong Lunes, sinabi nitong na-identify na nila ang mga lugar na uunahin sa pagbabakuna kontra COVID-19. Natukoy na natin ang priority eligible population and areas for COVID-19 vaccination. Una, yung mga matataas na lugar kung saan maraming COVID. Siyempre po, Metro Manila, champion pa rin tayo, Cordillera Administration Region, Region 11 at Region 4A. At sabi nga po ni Secretary Galvez, kasama rin dyan po ang Cebu City at ang Davao City. Sa naturang priority eligible areas na babakunahan, ang sistema umano ng IATF ay ang pagbabakuna sa mga priority in geographical ranking tulad ng mga frontliner na health workers at maralitang Pilipino, gayon na rin ang mga uniform personnel. Ulitin ko lang, kasi nga yung mga kalaban natin sinasabi wala tayong mga plano. Habang silang nagsasabing walang plano, pumuputok sa kanilang mga muka ang katotohanan. Ang unang tranche po ay bakuna para sa Paulo G. Santos, CLTV News.